7 IFM Report. Inihayag ng inang Pangasinense ang kanilang opinyon sa umano'y pagkawala ng suporta ng publiko sa political party na pinamumunuan ng mga Duterte base sa pahayag ni Presidential Advisor on Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon. Sa prem ng IFM News Tigupan sa ilang Pangasinense, maaring nga nabawasan umano ang supporters ng mga ito dahil na rin sa mga isyong kinakasangkutan ng mga Duterte, ngunit hindi maipagkakaila na may mga loyal supporters pa rin ang mga ito. Hindi naman po sa wala, pero nabawasan lang po siguro yung suporta nito. Bakit po? Siguro po dahil sa ginawa po ni Sara Duterte, yung pag-alis niya po sa pagiging Vice President. Tapos umalis siya tapos hindi niya ginampanan yung trabaho niya bilang Vice President ng bansa. Buong desisyon naman ng ilan na hindi nawawalan ng supporters sa mga Duterte dahil sa kanilang mga nagawa sa bansa at mainam pa ang kanilang naging pamumuno, partikular sa kampanya kontra iligal na droga. Daria Lara, totoo. Bakit ma'am, sa tingin niyo po? Marami silang ginawang ng kwan sa gobyerno. Nanloko, radikin. Samantala, may mga nagsabi naman na karma ng mga naturang opisyal ang pagtalikod sa kanila ng publiko dahil sa mga napapabalitang korupsyon na kanila umanong nagawa. Si Duterte, malakas pa rin. Sa kabila ng mga issues. Malakas pa rin siya. Para mas maganda bumalik si Duterte. Para yung mga adik mawawala na naman. Samantala, pinipili na lamang umano ng karamihan na huwag makialam sa mga ganitong usapin dahil sa huli, karapatan ng lahat na magkaroon ng iba't ibang paniniwala at opinyon. Nag-ugat ang usapin dahil sa tahasang pahayag ng Secretary Gadon na nilangaw umano ang isinagawang Grand Rally ng PDP laban sa San Juan noong nakaraang linggo. Kasama mo mula dito sa IFM Tigupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.